temprano ka pa man. 7:23 in the morning. Yes, of course, why not Coconut? And of course, to be continued with our last portion of 4 from Solano Junction to Magay. Person kaya nung tumimprano kita, budoy ka la, itong sira kaya na didiha kuan, hatanawan. Mabadhal didi, daan waray tubig, ano ba yun nga? Anong nangyayari sa inyo? Prime water. What's the meaning of this? Are we in the desert storm? Nagpira pampugon. Uy, parang yun ang patron, ano? Bagat mga lagaon. Ba, oy, tag 450 la. Haligot nga duro na tatkuan. Untagan kita hinggote lang nga panahon niya na. Di paresan unang inabot kita 2 ka oras. Din mo upay kigute lang siyot. Very good. Mara madira na. Aba, abita pa, mapakaninga birnis si kuan ito niyo. Matapos gyat kita. Ting din Solano. Matapos naton ani kaupat kabahin. Kuan pamurot hansiyot ti kain dinhi. Oh, temprano kita. Oh, pero dinusugan ay kita. Wala lagi kita magluanin shirt. Oh, wala kita magluanin shirt. Kaya nyaron yan, madurusugay kita. Kaya tarason kaya nung tumimprano kita, budoy ka la, itong sira kaya na didiha kuan, hatanawan. Duruhin ka, maka, kuruan. Mabadhal didi, daan waray tubig, ano ba yun nga? Kuan, anong nangyayari sa inyo? Prime water. What's the meaning of this? Are we in the desert storm? No. Had, kumakusok mo na itong naawas. Nagpupulok-pupulog mo na itong tubig. Ano kasugad nga mahinay man tawas itanawan nga diha? Kuan. Oo, tigad to ha. Patigad patakluban ko no. Ha? Oo, kasugad. What is happening? Uy, sulibang ko ano. Tigang nagkarisyuhan yan ha. Haplasa. Oo ha. Tigang na. Oo, officially. Yan, opening salvo. Oo, inadla. Ginabi-gabi na ito. Napiritaon. Uy, napansin ko. Ha? Dilidapit sa may ligid itong bulangan. Pakalakay. Oo, ang pagkanya kaninilig din eh. Malinis yun. Oo. Ano? Tanawan Kakot Arena, Tanawan Sport Recreational. Congrats, no? Mahawan din hera. O din hera gin kuan ano? May lutopin kuan. May lutopin nagsilhig. Salamat kay no. Buti latatong baga mapupurot. Ambot itad to dito. Mapasingat to ngayon at yan hatakluban kay bayan nga ma-impound ito at motor kay mapa-smoke test. Oo, at least smoke test lang itaton ko kuanon. Salamat baga nakapangutang na luwat sulibang ko okay. Ano na itong mga last amo lang tatukuhaon duha duha lang nga barahibot at kukuhaon. Duha lang ini kay matakas kita makurit tayong bitbiton kayo huda mo rin barahibot manok. Man huda damot barahibot manok. Matakas kayong budoy kayo mga barahibo iton. Dado tatadi. Okay. Tulad ka sa ako nga kuhan. Barahibo. Thank you ha. Di ka kalahan. Yan babalikon. Dudwa ko. Kaya irihawan na dati da. Siguro mga nagdadog bambulang
Oh, nagdadaling bulang gin na. Yung kikipuhan di daman. Okay, let's see it nan. Hey, very nice. Dog lakin magpili na rin lang kita. Magdamo lang at korta. Okay, marang kamo takbubuhaton. Wala, mga part-time. Mga tambay. Pamurot yung kuhan siyot. Amo tiyo adlaw, sugad din. May kaleton. Para may daniyo egg. Scatter. Ay, ito hindi maupot ng scatter. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Nagpira pampugon. Ha? Uy, para yun ang patron, ano? Bagat mga lagaon. Ba, oy, tag 450 la. Aling mga presyo ha, mga daba. Tag 640. Oy, ay tag 600. Uy, halina. Ang dining at tindahan? Kitlens. Oy, Kitlens ha, pakadi ka mo. May dapat discount ano? Sabot-sabot la. Wow, pahinga baga parat mga mindunggo. Mga mindunggo, mga bulalo, badaw. Pare na kapatron, halanga. Bye ko po. Wala ba yun yun? Yan yun. Pero pare siya rin kadako-kandakuan. Ang dananay. Hindi to ba? Musta daw lang doon ha? You were lending hand. Together we help this land. Son K-Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. Maldong. Maso. Saan kayo tayo? Oo. Sticker? Ayda. Siyempre, basta ikaw. Matira. Wala. Mapat na lang. Okay, naud ka pag siring ano? Yan ang may dana. Okay. Thank you ha. Ayos. Ano ngaran? Ikaw? Oh, Rega, din niya. Tag 2.5 lang. Sabot-sabot lang ka mo. Open nga klase yung. Pagsugad niyo mo, kukuriyang ka ng pag-abre. Di rin madadali-dalit mo nung paglupad. Ano? Ano? Son K-Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son K-Tonio, you light the way. At dito tayo nagwawakas. Natapos gyat kita. So tingnan din at bang itong magbuel, magbuel fuel. Oy, mapingak agayo. Ting din Solano. Natapos naton ani kaupat kabahin. Oan pamurot hansi o tingnan dinhi. Ngadto didto kaupat kabahin. Oo, natapos gyat kita. Oo, marong gud Ginoo kuan. Dito pa. Hindi ka man bulidulak ton. Sige. Patatapusin yung temprano para kang makag-arig-larit yung kuwan. Ano yung picturean ta.
Asab ko. Mamay oringan lang kita magyaya na, pero laka kuan kay 7 no, oringan kita magusa ka oras. 30 minutes ada. Ha? Tapos kaya done. Oh, tala siguro tala na yan, no? Again, this has been your friend from another stars. Tigang dididapit may Solano Junction. Oh, di kita magay nag-murot lah. Malimpyo yan na din kalsadahan. Oh, ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay.